Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga masugid na tagapakinig ng channel na ito. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Amanda. 32 anyos na sa kasalukuyan. May asawa at isang anak na nasa 4 na taong gulang pa lamang. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang hindi makakalimutang karanasan ko nang minsan kaming magbakasyon sa probinsyang kinalakihan ng aking asawa. Sa probinsya ng Pangasinan. Kinailangan kasi namin noon ng dagdag na pondo para sa sinisimulan naming negosyo. Kung kaya naman napagpasya nitong ibenta ang kalahati ng sakahan na ipinamana sa kanya ng kanyang mga magulang. Likas na sa akin ang pagiging mapagbiro. Isang bagay na nakasanayan na ng mister kong si Dante. At masasabi ko rin ng mga panahong yun, ay may konti pa akong kapilihan dala ng pagkadalaga ko. Taong 2019 pa nangyari ang kwento kong ito. Ngunit hanggang ngayon ay naaalala ko pa rin si Nanding, ang magsasakang nakasama ko sa isang makasalanang sandali. Kung ikukumpara sa asawa kong si Dante, si Nanding, ay masasabi kong mas matikas ang pangangatawan niya. At kahit na medyo sunog na ang balat, dala marahil sa palaging babad sa araw, ay makikitaan mo pa rin siya ng angking karisma. Binata pa si Nanding nung mga panahong yun at kami naman ni Dante ay wala pang anak. Sa totoo lang, masasabi kong maganda ko. Kahit morena ay makinis naman ang aking balat. Balingkinitan ang katawan dahil sadyang hindi talaga ako tabain. Sabi nga ng ilan sa aking mga kaibigan, ay hawig ko raw si Bianca Gonzalez, yung host ng PBB. Ang asawa ko namang si Dante ay mas matanda sa akin ng 3 taon. Matangkad si mister at mas maputi rin sa akin. Yun ang pagkakaiba nila ni Nanding. Kung pagtatabihin mo nga sila ay parang kape at gatas. Ngunit kung sa katawan naman ang pag-uusapan ay lamang na lamang si Nanding. Malayo sa asawa ko na medyo may katabaan. Alam kong mali ang humanga sa ibang lalaki, pero noong una kong makita ang magsasakang kaibigan ng mister ko, ay napukaw agad ang atensyon ko sa kanya. Para akong nagkaroon ng interes, hanggang sa hindi ko naawat ang sarili kong huwag magpapansin dito. Palagi siyang dumadaan sa tinutuluyan naming mag-asawa noong mga panahong iyon. At sa tuwing sinasamahan namin ang mga posibleng buyer ng lupa, ay palagi pa rin nagkukrus ang landas naming dalawa. Sakto naman nang minsan kong hinintay na bumalik ang mister ko kasama ang buyer na humiling sa kanyang ikutin ang binibentang lupa, ay napadaan sa harapan ko si Nanding habang may bitbit itong sprayer sa likuran niya. "Hi Nanding, kumusta na?" Bati ko sa kanya na mabilis naman itong sinagot. Sa sobrang galang ng sagot niya, kulang na lang magbuka siyang estudyanteng nakikipag-usap sa guro nito. Kaya naman naisipan ko siyang biruin. "Pwede ba kitang pahintuin sa trabaho mo? Para makipagtsikahan ka naman sa akin. Medyo boring kasi ngayon eh." Wika ko sa kanya na alam kong ikinagulat naman ito. Imbis na sagutin ako ay blanko lamang siyang tumingin sa akin. Kung kaya't parang nahiya ako para sa aking sarili. Sabi na nga ba, at iisnabin na naman ako nito. Natatawa kong bulong sa aking sarili nang tuluyan na siyang makalayo sa kinaroroonan ko. Kinabukasan ay dinala ko na naman sa biro ang pagpapapansin ko sa kanya. Halata kasing busy ito dahil maaga pa siyang bumalik mula sa sakahan. "Magandang umaga," sagot niya sa akin, pero pansin kong hindi pa rin ito ngumingiti. Sa kabila nun, masaya ko pa rin naman siyang sinagot.
Mas maganda pa ako sa umaga, Nanding, no? Hindi mo ba nakikita? Sabi ko. Buong akala ko ay makikipagbiruan na rin siya. Pero ngumiti lang siya sabay tango at mabilis niya akong tinalikuran para magtungo sa tindahang malapit sa tinutuluyan namin. Hindi ko na nakita kung anong binili niya roon dahil pumasok na ako nang marinig ko ang boses ng aking hipag. Nanatiling ganun kalamig ang pakikitungo nito sa akin. Hanggang sa nasanay na lamang ako sa ugaling pinapakita ng magsasakang sinanding. Hindi ko na rin naman siya masyadong nakukulit ng linggong yon dahil mas pinipili kong sumama sa aking mister sa tuwing bumibisita ang sinasabi nitong sure buyer na raw ng lupang ibinibenta namin. Pero ilang araw lamang ang lumipas. Habang kasama ako ni Mr. na nakikipag-usap sa bibili ng lupa, ay napahinto na lamang ako sa pagsasalita nang mapadpad ang mga mata ko kay Nanding na halatang katatapos lamang magtrabaho sa kanyang sakahan. Pawisan kasi ang katawan nito, kaya litaw kung gaano siya katipuno na kahit sinong babae ay alam kong mapapalingon din sa kanya kagaya ko. Halatamang bilad siya sa sikat ng araw dahil masyadong mainit ngayong linggo, pero ibang-iba ang naging epekto nito sa akin. Wala kasi siyang suot na t-shirt, kung kaya naman hulma kung gaano siya kabatak sa trabaho. Nanding, kumusta? Hindi ko inasahang tatawagin siya ng asawa ko nang mapada nito sa kinaroroonan naming tatlo, kung kaya agad itong napalingon. Oh, nandito pala kayo, Dante. Magalang niyang sambit. Lihim akong napaiwas ng tingin sa magsasaka. Pero nang magtamang muli ang mga mata naming dalawa, pagkatapos niya akong batiin, ay lihim akong napangiti nang mahuli ko siyang nagnanakaw din ng tingin sa akin. Maiwan ka na muna dito, Han, at baka mapano ka pa. Basa ang tambak lalo na't umulan kagabi. Baka matisod ka at mahulog pa sa bukid. Sabi ng asawa ko. Ngunit hindi ako nakinig sa kanya. Mas pinili kong sumunod sa kanila kahit alam kong mahati ang atensyon nito sa pakikipag-usap sa buyer, kaya hindi niya ako magagawang alalayan. Maingat na lamang akong naglakad ng mga oras na yon habang nasa likuran ko naman si Nanding at pansin kong medyo makitid nga ang tambak na dinadaanan namin. Hanggang sa sabay-sabay silang napalingon nang malakas akong napasigaw. Sinubukan pa akong hawakan sa braso ng aking asawa at ng magsasaka, pero natapilok pa rin ako at nahulog sa palayan. Makailang beses pa akong humingi ng sorry sa asawa kong halatang nainis sa akin. Wala tuloy kaming nagawa nang sinabi ni Nanding na mas mainam kung dumaan muna kami sa kubo niya nang makapaglinis ako ng aking sarili. Dahil maliban sa may poso, ay may nakahanda rin daw siyang towel at ekstrang damit doon. Kung bakit ba naman kasi, mas pinili kong sumama sa kabila ng sinabi nilang huwag na akong sumama. Ayos ka lang ba? Seryoso nitong inabot sa akin ang pulang towel na may kasamang isang loose na t-shirt na kung hindi ako nagkakamali ay sa kanya. Sabihin mang hindi ito bago, pero masasabi ko namang malinis. Pruwebang bagong laba ito at hindi pa to napapawisan. Natatawa ko na lamang siyang sinagot. Medyo. Hindi naman siguro swimming pool ng Kalabaw ang nabagsakan ko, hindi ba? Wala akong natanggap na sagot mula sa kanya. Natawa na lang din to at napailing. Nagmadali naman akong nagbihis. Pagkatapos ay lumabas na ako ng kubo. Laking gulat ko naman nang makitang naghihintay pa rin pala si Nanding sa akin, habang ang asawa ko naman ay nasa dulo na at abala pa rin sa pakikipag-usap sa aming buyer. Nanding? Medyo nauutal kong sabi. Sa unang pagkakataon ay nakita kong ngumiti siya nang hindi naiilang sa akin.
Bagay pala sa'yo ang t-shirt ko, mami. Anya. Hindi ko inasahang magiging daan pala ang pagkakahulog ko sa putikan para tuluyan kaming mapalapit sa isa't isa. Sa nagdaang mga araw, ay mas naging abala rin ang asawa ko sa mga inaasikaso nitong papeles para mailipat ang titulo ng lupa sa aming buyer. Kung kaya naman, nagkaroon ako ng oras para magliwaliw at doon naman muling dumaan ang presensya ng magsasakang sinanding. Kung noon wala itong imik sa tuwing nagbibiro ako sa kanya, ngayon nagagawa na nitong tumawa at makipagsabayan sa akin. Naging magaan na rin ang usapan naming dalawa at kung minsan ay lumalagpas na rin kami sa aming limitasyon. Hanggang isang araw, niyaya niya akong sumama sa palayan dahil mag-aararo daw siya at balak niyang patikimin ako ng pritong ararawan. Iyon ang tawag niya sa parang cricket na makukuha raw nito mamaya. Nang marating namin ang kubo, ay napansin ko namang biglang nagbago ang ihip ng hangin nang magkatitigan kaming dalawa. Wala akong narinig na kahit ano mula kay Nanding. Ngunit nagulat na lamang ako nang mapansing ang mga braso nitong mahigpit na yumakap sa akin. Akala mo ba, hindi kita papatulan sa mga biro mo, ma'am? Bahagya akong napapikit nang mapansin ang pagdapo ng halik nito sa aking leeg. Teka Nanding, baka kasi mamaya may biglang dumating mahuli tayong dalawa. Pabulong kong sabi nang mapansing unti-unti niyang kinakalas ang aking kasuotan. Sinubukan kong tumanggi sa agresibong magsasaka. Baka kasi mamaya biglang mapaagang balik ng asawa ko mula sa bangko at malaman nito sa mga tsismosa na sumama ako sa kaibigan niya. Akong bahala, ma'am. Di ba ito naman ang gusto mo? Pero ano ba kasing Hindi niya hinayaang matapos ko ang aking sinasabi. Tuluyang binuhat ako nito patungo sa kawayang papag na ginawa niya. Noong isang araw pa ako baliw sa iyo, madam. Hindi ko lang pinapahalata at baka malintikan ako ng asawa mo. Bantog pa naman siyang siga dito nung nasa high school pa lamang ako. Anya tsaka ngumisi sa akin. Maging ako ay natawa na rin, sabay tugon sa sinabi niya. Tama naman kasi ang sinabi nito dahil ayon sa kwento ng asawa ko, puro kalokohan daw ang ginagawa niya noon kung kaya't wala itong magandang record dito sa probinsya. Akala ko pa naman, susungitan mo na ako hanggang sa makabalik kami ng Maynila. Ang galing mo ring magpanggap no? Pili akong tugon. Napaniwala ba kita nung umpisa? Aba, sino ba namang manok ang tatanggi kong palay nang lumalapit sa kanila? Hindi na ako nakasagot pa sa biro niya dahil makahulugan ko na lamang siyang tiningnan. Doon ay ilang beses nitong sinabi sa akin kung gaano ako kaganda at kung ilang beses niya akong pinangarap sa kama mula nang makita niya ako. Buong akala ko ay abala siya sa sakahan at nakikiusyoso lamang ito sa magiging takbo ng transaksyon ng aking asawa. Lingid sa kalaman ko, nalihim din pala nito kong pinagmamasdan hanggang sa mauwi kaming dalawa sa makasalanang tagpo na akala ko ay hanggang biro ko lang magagawa. Sa puntong yun, unti-unting dumapo ang halik at haplos ng magsasaka sa akin. Hanggang sa tuluyan kong hinayaan siyang magsilbing mister ko sa kawayang papag na iyon. Hindi alintana kung matigas man ang inihigaan namin. Hindi ko makakalimutan ang oras na iyon na halos mawala ako sa katinuan dahil lang sa isang magsasaka na walang sawang binigay sa akin ang aking pangangailangan na dapat ay mister ko ang tumutugon. Walang ibang makakaalam, pangako. Sumang-ayon kaming dalawa sa bili ng isa't isa. Habang buhay na mananatiling lihim
ang namagitan sa amin sa loob ng kubo. Sinubukan kong maging normal pa rin ang usapan naming dalawa ni Nanding, kahit ang totoo ay gusto kong sabihin sa kanyang bukas na bukas ay luluwas na rin kami pabalik ng Maynila. Sinamahan lang naman kasi ng asawa ko sa bangko ang buyer ng lupang binebenta namin at paniguradong sa mga oras na ito, nakanotaryo na rin ang mga papeles at hawak na nito ang pondo. Halos ilang taon na rin ang nakakalipas magmula nung mangyari yun. Pero gusto ko pa rin sabunutan ang aking sarili sa tuwing naaalala ang karanasang nakuha ko mula sa mga kalokohang ginawa ko sa probinsya nila Mister. Simula naman noon, pinangako ko nang babawas-bawasan ko na ang pagbibiro nang sa ganon ay hindi na ako muling magkasala pa sa aking asawa. At dahil na rin sa takot na baka tuluyan na akong silingin o singilin ng karma sa mga kagagahan ko. At kahit ilang taon na ang lumipas, ay bumabawi pa rin ako sa kasalanang nagawa ko sa aking asawa. Nangako rin ako na mananatiling lihim na lamang hanggang hukay na minsan akong nadala sa tukso at nagtampisaw sa tinatawag nilang bawal kasama ang isang magsasaka na itinago ko sa pangalang Nanding. Hanggang dito na lamang po ang maiksing istorya ng aking buhay. Maraming salamat sa mga nakinig at paalam. Kahit siguro sinong lalaki mapapatingin ho sa inyo. Aaminin ko, kahit asawa kayo ni Bossing, lihim akong humahanga pag nakikita ko kayo. Alam kong hindi lang kayo maganda, matalino din. Kaya kung may ibang babae si Sir, dapat meron ka ding ibang lalaki. Ano ba naman yan, Delphine? Napakaganda naman ang payo mo sa akin. Para kang ang sir mo eh. Parehas na yata kayong natanggalan ng tornilyo sa mga utak ninyo sa kakakutingting nyo ng mga truck na yan. Ma'am, nagsasabi lang naman ho ako ng totoo eh. Kung tumitikim ng ibang ulam si Sir, di gawin mo din para wala kayong away na dalawa. Nandito naman ako, madam eh. Saktong-sakto wala si Bossing. Ikaw, na hindi ka pa nga yata nagkaka-girlfriend eh. Malapit ka na nga mawala sa kalendaryo. Akala mo lang yun, ma'am. Tahimik lang ako. Pero baka di mo ako kayanin. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Helena. 33 anyos na sa kasalukuyan. Isang butihing may bahay pero tumutulong din bilang kahera sa talyer na pagmamay-ari ng aking asawa. 8 taon na po kaming kasal ng asawa kong si Bernie. Hindi niya po tunay na pangalan. 39 years old at may 2 na rin kaming anak na parehas na ring nag-aaral. Maayos ang estado ng aming pamumuhay. Sapat naman ang lahat at minsan nga ay sobra-sobra pa. Wala rin naman kaming problema ng asawa ko, maliban na lang sa mga babaeng madalas naming pag-awayang dalawa. Minsan kasi ay nahuhuli ko itong may mga kausap na babae at hawak pa nito ang mga kamay. Alam kong babaero ang mister ko at sanay na rin naman ako. Bolero din kasi itong masyado. Hindi ko nga alam kung ginagawa niya lamang yon para bumalik ang mga customer niyang babae sa talyer at doon ulit magpagawa. Yun kasi ang madalas niyang idahilan sa akin. Pero bilang asawa niya, masakit pa rin na nakikita mong may kalandian ang asawa mo. O baka naman, alibay niya lamang sa akin yun para malaya siyang makapambabae. Pero sabi nga ng mga matatanda, parte na talaga ng buhay may asawa ang magkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan at tampuhan paminsan-minsan. Sa araw na ito, nais ko sanang ibahagi sa inyo ang isang pangyayaring hindi ko pa rin nakakalimutan magpasa hanggang ngayon. Isang pagkakasalang nagawa ko dahil lamang nagpadala ko sa inis ko sa aking asawa. Sa ilang araw na wala siya,
ay lihim na may nangyari sa amin nang tauhan niya sa talyer. Katahangahan mang iisipin, pero naisuko ko ang sarili ko kay Delphine, ang isa sa mga binatang tauhan niya. Mabait si Delphine, tahimik lamang ang binata. Sakto lang ang katawan, macho dahil halatang batak sa trabaho. Moreno at may itsura din. Yun nga lamang, parang may pagkatorpe dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin yata ito nagkakaroon ng girlfriend. Lagi kasi itong tampulan ng tukso kapag nagbibiruan silang lahat sa talyer. Pero isang bagay ang palagi kong napapansin dito. Iba ito kung tumitig. Lagi ko siyang nahuhuli na nakatingin sa akin at aminin man niya o hindi, nararamdaman kong humahanga ito sa akin. Hindi naman kasi sa pagyayabang. Maputi kasi akong babae. Matangos ang ilong ko at kahit na may anak na ay hindi ako tumaba. Ang lolo ko kasi ay may lahing Espanyol, kaya mistisa kaming magkakapatid. Sariwa pa sa alaala ko kung paano nagsimula ang lahat. Sobrang maalinsangan ng tanghaling yun nang bumalik ako sa aming talyer, hawak ang maresibong kakailanganin namin sa pagbabayad ng buwis. Nahirapan kasi ako sa paghahanap ng mga kopya, kaya hindi ko na rin nagawang samahan ang asawa kong harapin ang malaking kliyenteng halos 4 na beses sa isang linggo kung magpagawa ng mga truck na ginagamit nito sa pagbubuhat ng graba. Pero bago pa man ako makarating ng opisina, ay nabigla na lamang ako sa linyang narinig ko mula sa aking asawa. Halata kasing nasa kalagitnaan na ang masayang kwentuhan nila ni Mr. Sanchez, kaya naman may halong kalokohan na rin ang takbo ng usapan nilang dalawa. Hindi rin naman ako santo, Mr. Sanchez. Lalaki din naman ako, kaya't hindi ko rin minsan maiwasan na hindi makagawa ng kalokohan. Lihim akong napalunok sa aking kinatatayuan. Tama bang pagkakarinig ko? Talaga naman ang lalaking yun. Lagot talaga to sa akin at talaga namang pinagyayabang pa niya. Ganun na siguro tayong mga lalaki. Hindi rin naman talaga may iwasan yan. Pero sa ganda ng asawa mo, Bernie, magagawa mo pa bang maghanap ng iba? Baka hindi mo nalalaman. Maraming humahanga sa asawa mo. Maraming mga matag nakatingin sa kanya. Totoo naman talaga ang sinabi ng matanda. Maganda talaga ako at makinis. Nasa 5'4" ang height at nabiyayaan din ako ng mga bagay na kinababaliwan ng mga lalaki. Sadyang may mga lalaki lang siguro o asawa na hindi talaga nakukontento kaya naghahanap pa rin ng ibang putahe katulad na lang ng mister ko. Hindi naman sa nababaliw na ako, Mr. Sanchez, pero may isang bagay kasi na nagpapasaya sa akin. Gustong gusto ko na maraming nakatingin sa misis ko. Siguro dahil nakakadagdag sa ego. Pero sa atin lang to ha. Sikreto lang ba? Alam mo bang pantasya kung maipatikim si misis sa iba? Nagulat ako sa sinabi ni Bernie. At marahil pati ang matanda ay nagulat din. Hindi ko na nagawa pang kontrolin ang inis ko sa aking asawa at napaatras ako sa aking kinatatayuan. Hindi ko napansin na may nabunggo akong isang bagay mula sa aking likuran. Nang tingnan ko yon ay si Delphine. "Sorry madam," sabi nito. Mabilis na napako ang mga mata naming dalawa sa isa't isa, habang ramdam ko naman ang kamay nitong buong lakas na nakaalalay sa aking katawan. Ilang segundo rin kaming tumagal sa ganoong posisyon, hanggang sa nagawa ko siyang imikin matapos nitong alisin ang kamay niya. "Ayos lang, Delphine. Kanina ka pa ba nandyan?" Nagkunwari akong kalmado, kahit halata naman sa ekspresyon ng mga mukha namin ang tensyong naramdaman mula sa nangyari. Namumula ang mukha ko dahil sa mga pinagsasabi ng asawa ko. Sa lakas ng pagkakasabi niya noon, imposibleng hindi narinig ni Delphine ang sinabi nito. At kahit sabihing dala ng pagmamayabang lamang yun, ay malaki pa rin ang posibilidad
na magbigay ito ng hindi magandang impresyon sa mga taong nakakarinig, lalo na ang huling katagang binitawan nito sa matandang si Mr. Sanchez. Ako pa talaga na asawa niya. Ang gusto niyang ipatikim. Mukhang natanggalan na nga yata ng tornilyo ang mister ko, kaya ganun na siya kung mag-isip. Kakarating ko lang din, madam. May problema ho ba? Tanong nito. Sakto lang kasing napadaan ako sa likuran ninyo nang mapa-address kayo. Wika nito. Nagawa man itong sagutin, ngunit hindi nakaligtas sa akin ang mga mata nitong nakatitig na sa akin ngayon. Dahil na rin kasi sa init ng panahon, hindi ko maiwasan na hindi magsuot ng preskong damit. Kaya naman nakasuot lang ako ng dress na manipis na hindi lumalagpas sa tuhod. Hindi pa kasi namin na ipapagawa ang aircon sa opisina, kaya nagtitiis ako sa init at electric fan lang. Talaga bang hindi mo narinig? Naku, kilala kita, Delphine. Diskumpiyado kong tanong sa kanya na may halo ng konting kalokohan. Noon pa man kasi, ay ramdam ko nang may kakaiba ang mga titig ni Delphine sa akin. Pero binaliwala ko lamang yun at dinadaan palagi sa biro. Wala naman kasing masama kung humanga ito sa akin. Tumango naman siya ng marahan, kaya lihim akong natawa. Hindi pa rin ang sagot kahit huling-huli na. Basta ha, kung sakali mang narinig mo ang sinabi ng bossing mo, palusutin mo na lang sa magkabilang tenga mo. Alam mo naman yun, puro biro. Blanko lang ang reaksyong binigay ni Delphine sa akin. Ngunit alam kong napalunok naman siya o napalunok siya nang sinadya kong titigan ito ng makuhulugan. Babalik na ho ako sa trabaho, madam. Baka mamaya kumustahin ni bossing ang sasakyang ginagawa ko. Wala naman na akong nagawa kundi tumango sa kanya. Pero bago ako lumampas sa kinatatayuan nito, ay muli pa akong nagbiro sa kanya. Basta't mekaniko, magaling talagang bumutingting. Tama ba ako, Delphine? Wika ako dito at mabilis na pumasok ng opisina para maumpisahan na rin ang aking trabaho. Wala naman sana akong balak na sayangin ang oras ko sa pakikipagbiroan sa aming trabahador. Pero sa huli ay natuwa naman ako. Para kasing naging paraan yun para makalimutan ko din ang mga pinagsasabi ng asawa ko sa matandang kliyente namin. Sa pag-uwi sa bahay, ay hindi ko akalaing mauuwi sa isang malaking hindi pagkakaunawaan ang simpleng usapan naming dalawa ng mister ko. Wala naman akong masamang intensyon. Ayoko rin sanang magtalo kaming dalawa. Gusto ko lang naman sanang maintindihan niya ang punto ko bilang isang misis na humihingi ng konting respeto mula sa kanya. Ayoko na kasing marinig pa sa susunod na para bang pinapaya o pinagyayabang pa niya sa iba na kaya niya akong lokohin at pati na rin ang sinabi niyang kalokohan. Sinabi naman nitong hanggang sa isip niya lamang yun at hindi naman totoong mangyayari, pero mali pa rin. Tsaka ang akala ko noon matatapos na doon ang usapan nilang dalawa ng matanda. Pero mas lumala pa iyon nang tawagin niya ako mula sa loob ng opisina. Pagdating ko roon ay kitang-kita ko ang ubod ng laggit at nakakapanayong balahibo na titig ng matanda. Pakiramdam ko tuloy noon, natunaw ang lahat ng suot ko sa katawan habang nakatayo ako sa harapan nilang dalawa. Daig ko pa nga ang isang bayarang babaeng pinakilala sa magiging kliyente nito. Kung kaya naman mas pinili kong kausapin siya ng masinsinan sa takot na baka sa susunod ay mauwi na sa hindi maganda ang biroan nila. Alam ko kasing may kakaiba nun sa ngisi ng matanda. Buong akala ko, madali lang namin maayos ang gusot sa pagitan naming mag-asawa. Ngunit, nagawa na lamang nitong umalis papunta ng Cebu, ay wala pa rin kaming naging imikan. Ayoko rin naman siyang kausapin, dahil siya ang may kasalanan. Ayokong ako ang unang mag-sorry sa kanya. Sa kabila nun, ginawa ko pa rin naman ang lahat ng makakaya ko para manatiling normal ang takbo ng talyera. Wala naman ako naging problema,
Kahit dalawa lang kaming naiwan ni Delphine, habang kasama nito ng 3 araw ang isa pa naming mekaniko. Merienda, Delphine. Nakangiti kong sambit bago inilapag sa harapan nito ang pagkaing pinadeliver ko. Hindi man lang tumingala si Delphine para tingnan ako. Nakasubsob pa rin siya sa harapan ng sasakyan kaya muli kong inagaw ang atensyon nito. Break muna tayo, Delphine. Hindi ka ba nagugutom? Sa wakas, humarap din ito sa akin matapos marinig ang sinabi ko. Buong akala ko talaga ay balak nito akong deadmahin buong araw. Tipid lang tong ngumiti sa akin ilang minuto matapos itong makapaglinis ng kamay. Humingi pa to ng paumanhin dahil tinapos niya raw talaga ang ginagawa niya para susubukan na lang nito kung aandar na ba ang sasakyan mamaya. Tahimik lamang akong kumain ng merienda sa harapan ng binata. Ang totoo, gusto ko lang talagang kumain ng may kasama para mabawasan naman ang pagka-boring ko. Hindi ko alam kung napansin itong matapos ang nangyari ng araw na yun, ay ilang araw na rin akong hindi nakikipagbiruan sa kanya. At kahit dalawa lang kami dito sa talyer, ay hindi kami nag-uusap. Parang may bago yata sa inyo ngayong umaga, madam. Ani ni Delphine, dahilan para mapatingin ako sa kanya. Ano naman? Nagtataka kong tanong. Wala namang bago ah. Umiti ng matamis ang binata, tsaka muling pinasadahan ng tingin ang buong mukha ko. Blooming na ulit kayo ngayong araw, madam. Hindi na mukhang problemado at stress katulad nitong nakarang araw. Bakas pa rin ang kawalan ng gana sa mukha ko, pero medyo natuwa na rin naman ako sa sinabi niya. Inuuto mo na naman ba ako, Delphine? Agad naman siyang umiling-iling na parang bata. Bakit ko naman ho yun gagawin, madam? Hindi ba pwedeng nagsasabi lang ako ng totoo? Sinadya ko tong ismidan. Playing safe ka lang kamo palagi. Huwag mo akong binobola dyan at baka sa'yo ko mabuntun ang inis ko kay Bernie. Siguro kung nakaupo lang siya sa tabi ko, baka hinampas ko na to sa balikat. Nilalabas na kasi ang pagkagigil at inis na nararamdaman ko. Wala bang epekto, madam? Hindi ka man lang ba ngingiti kahit konti? Ako naman ngayon ang napailing ng magkakasunod sa harapan nito. Siguro excited na kayo dahil uuwi na si Sir bukas. Nagpapaganda na kayo para sa pagbabalik niya, tama ba ako? Pakiramdam ko, may kung anong tumadyak sa dibdib ko dahil sa sinabi nito. Mahina ka talaga sa hulaan, Delphine. Hindi ka talaga mananalo sa kahit anong pustahan kung ganyan ka kahina. Napabuntong hininga to. Ganun po ba? Kung hindi para kay Sir, para ho ba kanino kayo nagpapaganda ngayong araw? Blooming na blooming kayo eh. Hindi ko napigilan ang namimintong ngiti sa mga labi ko. Hindi ba pwedeng sa'yo muna, habang wala pang bossing mo? Biro ko para samantalahin ang magaan nitong pakikitungo sa akin. Buong akala ko, iiwas na to sa usapan, tulad ng madalas niyang ginagawa. Pero hindi yun nangyari. Baka magsisi ka kapag pinatulan kita, madam. Masama pa naman akong binibiro. Hindi ako inosente at kasing bait ng inaakala niyong lahat. Natigilan ako at kaagad na nawala ang ngiti sa labi. Minabuti kong huwag na munang sumagot. Akala ko hihinto na si Delphine matapos itong hindi makatanggap ng tugon mula sa akin. Pero hindi yun nangyari. Nakatuon pa rin sa akin ang mga mata nito hanggang sa matapos kaming magmerienda. Natahimik ka yata, madam. Nakakapanibago. Mas lalong lumawak ang ngiti niya nang makitang nakatingin lang ako sa kanya. Hanggang sa tumawa na lamang ako para maibaling sa iba ang usapan. Mukhang talo yata ako sa biruan ngayon ah. Wala na akong masabi. Okay, fine. Suko na ako, Delphine. Panalo ka ngayong araw. Pero imbis na matawa, matiim ang mga mata nitong tumitig sa akin. Sino naman hubang nagsabing nagbibiro ako ngayon, madam? Seryoso ako. Hindi ho ba halata? Natigilan ako at mas lalong hindi nakaimik nang humakbang si Delphine papalapit sa akin. Gusto lang naman sana kitang tulungan na makalimutan ang stress na nararamdaman mo. Para kasing may mali na magmula nung narinig mo rin yung usapan ng asawa ko at ni Mr. Sanchez.
Sabi ko na nga ba narinig mo eh. Ang dami-daming pumasok sa isipan ko habang magkausap kaming dalawa ni Delphine. Hanggang sa hindi ko na nagawang pigilan ang sarili kong emosyon. Maging ang mga salitang lumabas mula sa bibig ko. Humaba ang kwentuhan naming dalawa. Hanggang sa tuluyan ko na ring nailabas ang sama ng loob na nararamdaman ko para sa aking asawa. Hindi ko naman kayo masisisi dahil alam kong mali. Sa ganda niyong yan, dapat hindi na naghahanap ng iba si Sir. At lalong mali yata ang naiisip niyang ipatikim kayo sa iba. Maliban sa maganda't matalino, alam ko naman kasing mabuti kang tao, madam. Hindi kayo yung tipo ng babaeng pwedeng ibigay na lang sa iba basta-basta. Parang hindi ko naproseso agad ang sinabi nito. Hanggang sa hindi ko na maintindihan kung normal pa ba ang tibok ng puso ko ng mga oras na yon. Ganyan ba talaga kataas ang tingin mo sa akin, Delphine? Hindi ako kasing perpekto ng inaakala mo. May mga kalokohan din ako. Perpekto man o hindi, madam. Kung ako pa rin si Bossing, ipagdadamot kita sa iba. Yun siguro yung malaking pinagkaiba naming dalawa. Mabilis na nanuyo ang lalamunan ko dahil sa pinatutunguhan ng usapan naming dalawa ni Delphine. Hanggang sa hindi nagtagal, ay naramdaman ko na lamang ang palad nito na humawak sa kamay ko. Totoo naman ang sinabi ng asawa niyo. Nakakadagdag talaga sa ego ng lalaki kapag maraming nagkakagusto sa asawa nila. Alam kong maraming humahanga sa inyo ng panihim at isa na ako dun. Puno ng lambing akong tinitigan ni Delphine hanggang sa naramdaman ko na lamang ang labi nito sa akin. Pangako, walang makakarating kay Bossing, maliban na lang kung sasabihin mo sa kanya na nagawa natin ang pantasya niya. Napasingap ako habang magkatitigan kaming dalawa. Gustuin ko mang magsalita, pero pinipigilan ako ng kiliting nararamdaman ko mula sa init ng palad nitong tuluyan ng bumaba sa suot kong damit. Kung ganoon, wag tayo dito. Baka may makakita. Hinila ko siya sa loob ng opisina at doon namin pinagbigyan ang isa't isa. Kung ito ang nais ng asawa ko, ay gagawin ko ang gusto niya. Pero hindi nga lang kay Mr. Sanchez, kundi sa tauhan niya. Alam kong kaya ganun na lamang ang mga titig ng matandang yun sa akin dahil may naging usapan sila ng mister ko. Kung ganun, uunahan ko na sila. Para akong lumutang sa hangin ang mga sandaling yun. Buong akala ko talaga, magagawa ko pang mapigilan ang aking sarili. Ngunit tuluyan nang sumuko ang katawan ko sa tuksong hatid ng trabahador ng aking mister. Tama nga naman si Delphine dahil hindi hamak na may maipagyayabang talaga siya. Isang beses lamang may nangyari sa pagitan namin ni Delphine. Ngunit marami akong natutunan, hindi lamang sa pagiging isang asawa, kundi bilang isang babae. Bumalik si Bernie na parabang wala lang ang nangyari sa amin ni Delphine. Pero sa tuwing nagkakasalubong ang tingin namin, alam kong parehas na may ngiti sa labi naming dalawa. Sayang nga lamang, dahil makalipas lang ang isang linggo, umalis rin si Delphine matapos siyang makatanggap ng tawag na pinapauwi na siya sa probinsya dahil namatay na ang ina niyang may sakit. Hanggang dito na lamang po ang kwentong nais kong ibahagi sa inyo. Nagmamahal, Helena.